mapagpalang gabi po muli sa bawat isa. At ngayon pong gabi, tayo po muli ay sama-samang magpupuri, sama-samang magbibigay palugod sa ating Panginoon at sama-sama po nating itataas ang pangalan po ng ating Diyos. Amen? Kaya po sa gabi po ito, tayo po magpuri. Let's worship the Lord. Let's praise His name. Let's glorify His name tonight. For He is worthy of all the praise and glory. Oh, purihin ka, O Diyos. Sambahin ang ngalan mo. You are awesome in this place, Lord. Praise your name, Jesus. Lord, here we are. Here we are, your children worshiping your name, praising your name. Oh, thank you, we thank you, Jesus. And we declare that you will move in this place. Let your presence fill us tonight. Let your presence fill our hearts. Fill our lives, my Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Here in this house of the great King, we've come together now to worship Him. This house is built on Christ our rock. Cannot be shaken, cannot be shaken, cannot be shaken. So God is awesome, God is awesome in this place. We sense His presence as we sing His praise. There is power here for miracles. Set the captives free, make the broken whole. Sing, God is awesome, God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Here in this house of the great King, so we come together now to worship Him. Come together now to worship Him. This house is built on Christ our rock. Cannot be shaken, cannot be shaken, cannot be shaken. God is awesome in this place. We sense His presence as we sing His praise. There is power here for miracles. Set the captives free, make the broken whole. Sing, God is awesome. God is awesome. You're awesome, Lord. So awesome. God is awesome in this place. Sing, God is awesome. God is awesome. You're so awesome. God is awesome in this place. Sing, I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. See, I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. I found where I belong. I'm a living stone. In this house I will grow. Once again I found where I belong. I'm a living stone. In this house I
awesome. Lord, your world is so awesome. Your world is so God. God is awesome in this. Oh, for the last time, sing, God is awesome. God is awesome. He's so awesome. God is awesome in this place. Oh, thank you, Jesus, for your word. God, praise you, we praise you, Lord. Come on, let's clap our hands for the Lord. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, Jesus, you are here. God is fighting. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Carrying the burdens. Carrying the burdens. Covering our shame. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will live. Say, I will live. I will not die. Resurrection, power of Christ, alive in me. And I am free in Jesus' name. Once again, God is fighting for us. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are carrying the burdens. Carrying the burdens. Covering our shame. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will live. I will live. I will not die. The resurrection power of Christ alive in me. And I am free in Jesus' name. I will live. I will live. I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am healed in Jesus' name. We will declare God is fighting for us. Thank you, Lord. Thank you, Lord. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemy is defeated, and we will shout it out, shout it out. Say, God is fighting for us,
Lord, that you are our foundation. You are the strength of our lives, Panginoon. Worship you. I will bless the Lord forever. And I will trust Him at all times. He has delivered me from all things. He has set my feet upon a rock. I will not be moved. And I'll say of the Lord, you are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. There's none I desire beside you. You that make me glad, and I say of the Lord, and I say of the Lord, you are my strength, you are my strength, oh, you are my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present. Oh, you are my shield, you are my portion, you are my strength, you are my portion, deliverer, my shield, strong tower. Oh, thank you, Lord, my very present. Once again, you are my shield. Oh, we declare,
Worthy is the Lamb. Yeah, sing worthy is the Lamb. Seated on the throne. Crown you now with many crowns. Lord, you reign. Lord, you reign. Victorious. High and lifted up. High and lifted up. Jesus, Son of God. The darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Lord, you're worthy. Worthy is the Lamb. Sing, worthy is the Lamb. Worthy. Come on, praise Him. Lift up the name of Jesus. Seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up. High and lifted up. Jesus, Son of God. The darling of heaven, crucified. Sing, worthy is the Lamb. Sing, worthy is the Lamb. Lord, you're worthy. Worthy is the Lamb. Worthy is the Thank you, Lord. You are worthy of all the praise and glory. We give you all the honor. We give you all the praise. We give you all the adoration, oh God. We praise your name. Thank you for your presence tonight, Jesus. Thank you, Lord. We thank you, Lord. Yes, Lord. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito, Lord God. Truly, Lord God, that you are the source of our strength. And you are our portion, our deliverer, the rock on which we stand, O Lord. That's why we are here, worshiping your name, lifting up your name. We pour out our hearts as we give you glory and honor, Panginoon. And Lord, as we listen to your word tonight, Lord God, Lord, we open up our hearts, our mind, Lord God, and speak to your children, Lord, maging sa mga nakikinig, nanonood sa aming live stream, Lord God. Lord, alam ko, Diyos, na you will do something great and you will speak to your children tonight, Lord. We thank you, Lord. We give you all the glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.
Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa. Sino po ang pinagpala sa gabi pong ito? Amen. So maging pong nasa mga tahanan, I pray and I believe na lahat po tayo ay pinagpala ng Panginoon sa gabi pong ito. And yun po, sa gabi pong ito, um, meron lang po tayong pag-aaralang isang bagay na siguro alam na natin to sa buhay natin. Pero kahit simpleng bagay lang po ito, napaka-importante po ito sa ating buhay. Amen? So ito po ay kadugtong ng mga naririnig po natin, yung mga sinishare po sa atin sa morning devotion. So kadugtong po ito ng mga naririnig natin. So dun pa rin po tayo sa the message of the soul winners. Ayan. So sige po, simulan po natin. So ang pag-aaralan po natin ngayon ay may pinamagatan pong Rock of Foundation. Ayan. So katulad po ng mga inawit natin, di ba? Lord, you are my shield. You are my strength, my portion. So, kanino po ba natin kinukuha? Saan po ba founded yung ating mga buhay? So, sige po, basahin po muna natin yung ating text sa Isaiah 28, verse 16. Sabi po dito, therefore, thus saith the Lord God, behold, I lay in Zion for a foundation, a stone, a tried stone, a precious cornerstone, a sure foundation. He hath believed it, shall not make haste. So ano daw po yung foundation na iniligay ng ating Panginoon? Sabi po dito, a tried stone. So ito daw pong stone na to ay subok na. A precious cornerstone. So precious daw po ito. Cornerstone. Ano po ba pag sinabing cornerstone? Kumbaga yung haligi. Yan yung haligi ng ating buhay. Ano daw po yan? Kailangan subok na. Next, a sure foundation. So kailangan sigurado, matibay. Kailangan hindi magigiba agad-agad. So yan po yung foundation na ibinibigay sa atin ng ating Panginoong Yesus. Ano pa? Sa Matthew 16 verse 18. Sabi po dito, and I say also unto thee, that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. So pag ang Panginoong Jesus daw po, ang nag-build ng church, pag nag-build daw po ang Panginoong Jesus ng church dito sa foundation na to, sa rock na ito, ano daw po ang mangyayari? The gates of hell shall not prevail against it. So ito po yung pag-aaralan natin ngayon na yung buhay po natin, yung family natin, yung faith natin, saan po ba yan founded? Saan po ba tayo, alin po ba yung kinakapitan natin? Saan po ba yan nakatayo? Yung buhay natin, yung faith mo, yung faith ko, yung family. So yun po yung pag-aaralan natin ngayon. So meron po tayong 3 points dito. Pag-aaralan po natin yung foundation of our faith. Pangalawa po is foundation of our family. And yung pangatlo po, foundation of our faithful church. So yan pong tatlo yung pag-uusapan natin ngayon. So bago po ang lahat, ano po ba, i-define po muna natin, ano po ba yung foundation na sinasabi? Sino po nakakaalam? Ano po yung meaning ng foundation? Pundasyon, kumbaga. Yan, si Kuya Dong, alam po yan kasi talagang gumagawa siya ng bahay. Alam niya kung ano yung foundation. Kailangan strong yung foundation ng isang building, ng isang bahay. Kasi pag hindi strong, ano mangyayari? Madaling magiba. So, sinearch ko po kay Google, ano po ba yung ibig sabihin ng foundation? Para mas lalo po nating maintindihan, ano ba tong foundation na kailangan meron yung buhay ko, buhay nating lahat. So, what is foundation? So, sa building po, i-define po muna natin siya sa building. Ano ba yung foundation sa building? Sabi po dito, the lowest load bearing part of a building. So lowest load daw po, nasa ilalim daw po. Typically below ground level. So nasa ilalim po ng ground. So yun daw po yung foundation sa building. So nasa ilalim po siya ng lupa, kailangan matibay kasi yun yung tinatayuan ng mismong building. So pag mahina po yung pundasyon,
sa lupa, ano pong mangyayari sa isang bahay, sa isang building? Pwede po siyang ma-shake. Pwede po siyang mag-collapse. Kasi mahina yung pundasyon na tinatayuan ng bahay. So katulad nung inaawit natin, sa buhay natin, dapat hindi tayo nasi-shake. Ano ba yun? We will not be shaken, we will not be moved. So, inaawit po natin siya, pero alam po ba natin paano tayo magiging ganun? Paano tayo hindi masya-shake? Paano tayo hindi mamumove? So, kailangan, ito po yung kailangang meron tayo para yung inaawit natin, naiisa buhay po natin. Kailangan yung pundasyon natin matibay para hindi tayo masya-shake, hindi tayo mamumove, dahil ang Panginoong Jesus yung nandyan, yung pundasyon ng buhay natin. Amen? Amen. So, principle. Ano naman po sa principle ang foundation? An underlying basis or principle. So, yun pa rin. Yung kinakatayuan mo. Yung pinaka-pundasyon. Yung pinaka-humahawak. Yung principle ng isang bagay. So, yun po ang isang pundasyon. So, ano po ba ang importance ng foundation? Bakit po ba ito importante? Bakit po ba kailangan matibay yung pundasyon natin? So, ulitin po natin sa building. Bakit kailangan matibay yung pundasyon? So, sabi po dito, the strength of a building lies in its foundation. So, kahit maganda yung itsura ng bahay, kahit maganda po yung pagkakapintura dyan, maganda yung pagkakadesign ng harap, pero kung mahina yung pundasyon sa ilalim, pangit pa rin po yan. So sa buhay po natin, pwedeng maayos yung nakikita sa atin ng tao, maganda yung pananamit natin, maayos yung ginagawa natin, pero yung foundation po ba ng buhay natin, maayos po ba? Strong po ba? So ayun po. So parang sa isang building din po ang ating buhay. Pag mahina po ang pundasyon, pwedeng magka-crack, pwedeng gumuho, konting shake lang, konting earthquake lang, babagsak. So sa buhay po natin, kailangan pag may dumaan sa ating pagsubok, ulan, bagyo, earthquake sa buhay, kailangan po yung pundasyon natin matibay. Amen? Amen. So ano pa po? So ano naman po, pag-aralan natin, yung danger naman po, kapag mahina ang pundasyon. Ayan. So ano po ang danger kapag ang pundasyon natin ay mahina? So sa building pa rin po tayo. Yahalin tulad pa rin po natin sa building. A poorly constructed foundation can be dangerous to the occupants in the neighborhood. So pag mahina daw po ang pundasyon, pwede daw po itong maging danger dun sa naninirahan sa bahay na yon at doon sa mga katabing bahay niya, sa mga kapitbahay niya. So, ganun din po sa buhay natin. Kapag mahina yung pundasyon natin, danger po yan. May danger po sa buhay natin. Hindi lang po sa atin, kundi doon sa mga tao na nakakasalumuha natin. So, paano pong mangyayari yun? Halimbawa po, merong isang sister, brother, lumapit po sa atin, nangihingi ng advice. Kasi meron siyang pinagdadaanan. And yung foundation po natin mahina. Kumbaga, hindi ganun ka-strong. So ano po yung may advice natin? Yung iba ang advice natin. Halimbawa, kulang ka ng pera. Doon, umutang ka muna. O, di ba? Kaysa sabihin, ipagpanalangin natin sa Panginoon kasi si Lord ang ating provider. Amen? Ano pa? Kapag may problema, magbigti ka na. Minsan may mga lokohan, ganyan yung sinasabi. Bigti na? Kasi, yun nga, even though na joke siya, may spirit pa rin dun sa sinasabi po natin. So, kaya maging maingat din po tayo sa mga sinasabi po natin. So, yun nga po. Kailangan, every time, every moment of our lives, yung foundation po natin ay matibay sa Panginoon. So, whom shall we put our foundation? Kanino po ba natin makukuha itong strong foundation na to? Sa ating buhay. So, wala pong iba kundi po sa ating Panginoong Yesus. So, basahin po natin sa Hebrews 12:2. Sabi po dito, looking unto Jesus,
the author and finisher of our faith. So kanino daw po tayo titingin? Kanino daw po tayo mag-i-expect ng isang bagay? Kanino daw po tayo lalapit? Sabi po doon, kay Jesus daw po. Dahil siya po yung author and finisher of our faith. Who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. So dito po tayo magpapasok dun sa isa po nating topic is foundation of our faith. So yung pananampalataya po ba natin, saan po ba yan, saan po ba founded yung pananampalataya po natin, yung faith natin? Saan po ba tayo, kanino po ba tayo nananampalataya? So ayan po. What happened if we founded our faith to Jesus? So ano po ba yung mga mangyayari kapag yung faith natin ay founded sa ating Panginoong Jesus? Ano po ba yung mga result niyan? Ano po ba yung mga bagay na pwedeng mangyari sa buhay natin kapag yung faith natin ay inilagay natin sa ating Panginoong Jesus? So ito po. Number 1, enrolled. Yan, ano po yan? So tignan po natin sa Revelation 17, verse 8. So enrolled daw po. Revelation 17, verse 8. Ayan. Ayan na. Wait lang po. Ayan. Sabi po dito sa Revelation 17, verse 8. Revelation 7. The beast you saw was once alive, but isn't now. And yet, he will soon come up out of the bottomless pit and go to the eternal destruction. And the people who belong to this world, whose names were not written in the book of life before the world was made, will be amazed at the reappearance of this beast who had died. So the names will be written in heaven. So paano po kung mahina yung foundation natin sa faith natin? Hindi tayo nananampalataya sa ating Panginoon. Yung faith natin medyo gumaganon, medyo pa umaalon. Minsan mataas, minsan mababa. Nagda-doubt tayo minsan. So ano po sabi dun sa Revelations 17:8? Whose names were not written in the book of life before the world was made, will be amazed at the reappearance of this beast who had died. So kailangan po, make sure tayo po sa buhay po natin, kailangan alam natin sa sarili natin that our name is written in the book of life. So tingnan po natin sabi po dito sa Luke 10, verse 20. Notwithstanding in this, rejoice not that the Spirit are subject unto you, but rather rejoice because your names are written in heaven. So kung ang faith daw po natin ay founded sa ating Panginoon, we are enrolled in heaven. Our names will be written in the book of life. Our names will be written in heaven. So yun daw po, kapag yung foundation po natin sa ating Panginoon, yung faith natin ay matibay, ang pagkapundasyon niya sa ating Panginoong Yesus. Ito daw po. Sure po daw tayo dito. We are enrolled. Kumbaga sa school, alam mo na enrolled ka dun sa school na yun. Pumapasok ka dun. Kasi, yun nga, nagbayad ka, enrolled ka dun. So, ibig sabihin, papasok ka dun sa school na yun. Ganun din po sa langit. If our faith is founded in Jesus Christ, meron tayong kasiguradahan na our names will be written in heaven. Yun nga, sabi po dun sa Revelation 13:8, and all that dwell upon the earth shall worship Him, whose names are not written in the book of life of the Lamb, slain from the foundation of the world. So ito po yung wag nating, kumbaga, maranasan. Yung pagka mahina po yung foundation natin, yan po, yung sinasabi dyan. Our names will not be written in the book of life.
So kaya kailangan po make sure po natin sa buhay natin, yung faith natin, yung pananampalataya po ng bawat isa ay founded sa pangalan po ng ating Panginoong Yesus. Amen? So number 2, enlightened. So ito daw po yung mangyayari kapag yung faith natin ay founded. So enlightened daw po. Ano naman po itong enlightened? So tignan po natin sa Ephesians 1, verse 17 to 18. So sabi po dito, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. So kapag ang faith daw po natin ay founded sa ating Panginoon, bibigyan daw po tayo ng spirit of wisdom, revelation in the knowledge of Him. So kapag sa Kanya po tayo nananampalataya, so kahit minsan, yun nga, sinasabi ko sa sarili ko, Lord, hindi ko kaya yan. Wala akong galing dyan. Wala akong talino dyan. Pero pag nanampalataya tayo sa Panginoon, siya po yung magbibigay sa atin ng wisdom, siya po yung magbibigay sa atin ng revelation, ng understanding. Kasi po, He is the provider ng bawat kailangan po natin. So kapag sinabihan tayo, sige, magturo ka ng Bible study. Lord, hindi ko kaya yan. Sabihin natin kay Bishop, hindi ko po kaya yan. Bishop, hindi po ako magaling magsalita. Pero kung meron po tayong faith na founded sa ating Panginoong Yesus, siya po ang magbibigay nung sasabihin natin. Siya po yung magbibigay nung knowledge, nung revelation po na kinakailangan natin. Amen? Kaya po, hindi po tayo dapat matakot. So kahit minsan may kaba, okay lang po yan. Basta still, kailangan move forward tayo, sumunod tayo. Yung faith natin, kailangan strong. And the Lord Jesus will give us what we need. The knowledge and the wisdom and the revelation na nanggagaling po sa Kanya. So next po. Sa verse 18. The eyes of your understanding being enlightened. So enlightened, kumbaga, open yung ating understanding. So next, that ye may know what is the hope of His calling, and what the riches of the glory of His inheritance in the saints. So the Lord will give us spirit of wisdom, revelation, and the knowledge of Him. The eyes of our understanding will be enlightened. So kahit sabihin natin, kulang tayo sa pag-aaral, pero marami pong ginagamit ang Panginoon. Kahit hindi nakatapos ng pag-aaral, pero makikita po natin yung anointing. Kasi po, yung mga tao po na yun, kumbaga, yung pundasyon ng faith nila, binigay nila sa ating Panginoong Yesus. Kaya po, kahit hindi sila nakatapos, nandyan po yung anointing kasi po ang Panginoong Yesus po yung nagbibigay sa kanila noon. Amen? So yun po yung kailangan natin sa buhay natin. Let's found our faith. Yung pundasyon ng faith natin, ibigay natin sa ating Panginoong Yesus. We will know our calling. So malalaman din daw po natin yung calling natin. And then our mind will be enlightened. So yun nga po. So marami pong mga Christians ngayon, matagal na pong Christians, pero natatakot pa rin po mag-share ng Word of God. Natatakot pa rin pong sabihin sa kaibigan nila yung salita, yung pangalan ng ating Panginoong Jesus. Kasi po, mahina yung pundasyon ng faith. Natatakot po. Kumbaga, ang isipin nila, ano bang sasabihin sa akin ng kaibigan ko na to? So, ganun po. Kasi yung faith nila, medyo hindi pa ganun ka-strong. So, kailangan po sa buhay po natin, kailangan make sure natin na sa buhay natin strong yung foundation ng faith natin. Next po, number 3. Enriched. Ano naman po itong enrich? So sa Hebrews 9, verse 15 to 17. Ano pong sabi dyan? Sabi po, that is why He is the one who mediates a new covenant between God and people, so that all who are called can receive the eternal inheritance God has promised them.
So meron pong pinramis sa atin ng Panginoon. Inheritance, riches and glory. So how can we receive this kung yung faith natin ay hindi founded sa Kanya? Kung mahina, kung saan napupunta yung faith natin. Lord, wala na akong makain. Lord, wala na kaming ulam. Wala na kaming bigas. So, yung nagda-doubt na tayo sa Panginoon, hindi founded yung faith natin. So, how can we receive this inheritance kung hindi po tayo naniniwala sa promises ng Panginoon? So, naawit tayo, Lord, I believe in you. Pero yun nga, minsan po sa buhay natin, nawawala yung I believe eh. Minsan, doubt yung lumalabas po sa buhay natin. Dahil nauunahan po tayo ng worry, ng stress, ng takot, and then yung I believe na kinakanta po natin, nagiging doubt na po. So ito po, every day of our lives, lahat po tayo tinuturuan ng Panginoon. So kailangan ma-receive natin tong inheritance na to. Paano po? Yun nga po. Kailangan founded tayo, yung faith natin sa Kanya. Hindi umaalon-alon. Kailangan firm, matibay na pundasyon. So, tuloy po natin. Sa 16. Now, when someone leaves a will, it is necessary to prove that the person who made it is dead. 17. The will goes into effect only after the person's death. While the person who made it is still alive, the will cannot be put into effect. So tignan po natin sa Ephesians 2 verse 7. That in the ages to come, He might shew the exceeding riches of His grace in His kindness towards us through Jesus Christ. So sa pamamagitan daw po ni Jesus Christ. So ibubuhos niya daw po yung exceeding riches of His grace in His kindness towards us sa pamamagitan po ng Panginoong Jesus. So kung hindi po tayo nananampalataya sa ating Panginoong Jesus, wala po yung belief natin na lagi po nating inaawit, I believe in you, Lord. Pag nagda-doubt po tayo, how can the Lord shew exceeding riches of His grace sa atin pong mga buhay? So kailangan po talaga yung faith natin. Kahit paulit-ulit ko po itong sinasabi, yun po yung kailangan ng buhay natin. So we can receive the riches of His grace and kindness para po sa atin through Jesus Christ. So wala pong ibang way. Wala pong kung sino-sino, kundi po ang ating Panginoong Hesus lamang po. 8. So tuloy po natin sa verse 8. Unto me, who am less than the least of all saints, is this grace given that I should preach among the Gentiles the unsearchable riches of Christ. So yun po ulit yun. Enrich. We are enriched if our faith is founded in Jesus. Amen po ba? So gusto po ba natin yun? Parang ayaw po natin ng enrich siya. Gusto rin po ba natin na we are enrolled in heaven? Amen. Yung enlightened naman po, our mind will be enlightened, full of wisdom, full of knowledge. Gusto po ba natin yon? And then yung last, enrich. We are filled with riches and glory and kindness of our Lord. Gusto po ba natin yon? And then our faith must be founded in Jesus Christ. Amen? Amen. So number 2 po, foundation of our family. So ito naman po, sa ating pamilya. Saan po ba naka-found yan? Saan po ba nakatayo ang ating pamilya? So basahin po natin sa Luke 6:48 to 49. Sabi po dito, He is like a man which built a house and dig deep and laid the foundation on a rock. And when the flood arose, the stream beat vehemently upon that house and could not shake it, for it was founded upon a rock. So ito po yung kailangan maging foundation ng ating pong pamilya.
So katulad po ng sinasabi dito, he is like a man which built a house and dig deep. Kailangan po malalim. Kailangan po matibay na sa kaila-ilaliman. And laid the foundation on a rock. So kailangan po sa bato. Sino po ba yung rock natin sa buhay? Ang ating pong Panginoong Hesus. Ganun din po, ang ating pamilya kailangan founded sa ating Panginoong Hesus. Para po, pag dumating yung bagyo, yun nga, dumating yung mga challenges sa pamilya natin, pag dumating yung mga problema sa ating buhay, sa pamilya, hindi po basta-basta masisira yung pamilya po natin. 49. But he that heareth and doeth not, so kung sino daw po yung nakinig at hindi po ginawa, is like a man that without a foundation built an house upon the earth. So kung yung mga naririnig daw po natin, pero hindi po natin ginagawa, hearer lang po tayo, hindi po tayo doer. Yung foundation daw po na binubuo natin sa ating pamilya, sabi po dito, saan daw po nakatayo? So tuloy po natin. Without a foundation, build a house upon the earth, against which the stream did beat vehemently, and immediately it fell. So kung mahina po yung pinagtatayuan ng pamilya natin, dumating man isang konting problema, pwede pong masira yung pamilya natin. So ako po, naranasan ko po ito. Yung pamilya ko po, nasira. Nagkahiwalay ang aking mga magulang. Kasi po, hindi pa po namin alam ito. Mahina po yung foundation nung aming pamilya, nung panahon po ng buo pa yung pamilya namin. So kailangan po, bawat isa po sa atin, kung ayaw po nating masira ang ating pamilya, let's found our family. Yung pundasyon ng pamilya natin, ibigay natin sa ating Panginoong Hesus. Para po, dumaan man ang pagsubok, meron mang problema, matinding problema, sobrang tinding problema, hindi po masisira ang pamilya natin. So tanong ko lang po, nasaan po ba ang foundation ng ating pamilya ngayong oras na ito? So saan po ba natin ibinibigay ang ating pamilya? Example po, minsan ito po ang nagiging foundation ng family natin. Work. So hindi po ibig sabihin masamang magtrabaho. Pero kung dito na lang po, dito natin inaasa ang pundasyon ng pamilya natin, paano po pag nawalan tayo ng work? Yung iba po, pag nawalan ng trabaho, yung husband nila, iba po naghihiwalay. Kasi dun founded yung family nila, dun sila umaasa sa trabaho na yun. Hindi po masama, maganda po yan dahil dyan po tayo kumukuha ng ipapakain natin sa ating pamilya. Pero wag po natin dyan ilagay yung foundation ng family natin. Even though mawalan po tayo ng work, and alam natin na ang ating Panginoon ang magpo-provide ng pangangailangan natin. Mawalan man tayo ng trabaho, alam natin na ang Panginoon ang magbibigay sa atin ng bagong trabaho. So hindi po yan ang end ng ating family. Kung wala kang work, ibig sabihin ba wala ka ng family? No. Kailangan po sa ating Panginoon tayo maging yung pundasyon ng ating family. Family. Amen. So next, the foundation of our family should be strong so that the enemy cannot destroy our family. So yun nga po katulad ng sinasabi ko kanina. Kailangan po matibay yung pundasyon ng pamilya natin para po hindi po makapasok ang gawa ng kaaway sa buhay po ng pamilya natin. Hindi po niya kayang sirain yan. Kasi pag ang Diyos ang nagtayo ng isang pamilya, ating Panginoong Hesus, sabi nga doon, build a house upon a rock. It will not be shaken. Katulad ng inaawit natin, we will not be shaken. We will not be moved. Dahil po ang foundation ng family natin ay sa Panginoong Hesus. What will happen if the foundation of our family is in the Lord? So ito naman po. Ano naman po yung mga benefit niyan sa ating pamilya?
Number 1, basahin po muna natin yung Psalms 127 verse 1. Sabi po dito, except the Lord build the house, they labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman waketh but in vain. Sa ibang translation po. Sa NLT. Psalms 127 verse 1. Sabi po dito, unless the Lord builds a house, the work of the builders is wasted. Kung hindi daw po ang Panginoong Jesus ang nag-build ng bahay, yung labor daw po ng mga worker ay parang mababaliwala. Sabi po dito, the work of the builders is wasted. Unless the Lord protects a city, guarding it with sentries will do no good. So kahit daw po, kung hindi daw po ang Diyos ang nagbabantay sa isang city, kahit gaano karaming ilagay mong guard, kahit gaano karaming ilagay mong soldier dyan, kung hindi po ang Diyos ang nagbabantay dyan, ano pong sabi doon? Will do no good. Hindi pa rin daw po maganda. Mapapasok at mapapasok pa rin daw po ng kaaway. So kahit ano pong gawin natin sa pamilya natin, bantayan natin yan 24/7, ano man ang gawin nating pag-iingat, pero kung hindi po ang Diyos ang foundation ng pamilya natin, ang nagbabantay sa ating pamilya, lahat po ng labor na ginagawa po natin para sa ating pamilya will do no good, will be wasted. Yan po yung sinasabi ng banal na kasulatan. So kailangan po, yun nga, our family should be founded. Ang Panginoong Jesus po dapat ang nag-guard sa ating pamilya, sa ating mga anak, sa ating mga asawa. Kailangan po ang ating Panginoong Jesus nandiyan sa kanila mga puso. Next po. Yan po. Number 1, the maker. Yun nga po. Sino po ba ang gumagawa niyan? Sino po ba ang gumawa ng pamilya natin? Sino po ang nagbuo ng pamilya natin? Kailangan po ang Panginoong Jesus. Yun nga po katulad nung binasa natin. Except the Lord build the house, they labor in vain. So kailangan yung pamilya natin, binuo yan ng pagmamahal ng Panginoon. Kailangan covered tayo ng pagmamahal ng Panginoon, ng blood ng ating Panginoong Jesus. He is the maker of our family. Number 2 po, the molding. Sino po ang nagmo-mold naman ng ating pamilya? Dahil po ba yan sa ating sariling kakayanan? Minumold ba natin yung ating mga anak? Dahil lang ito yung alam ko kung paano ko palakihin yung aking anak. Ito yung nalalaman ko. Puro po tayo knowledge, puro po tayo analytical mind. Paano po ba natin i-mold ang ating pamilya? So basahin po natin sa Deuteronomy 6. Deuteronomy 6, 6-7. Sabi po dito, and you must commit yourselves wholeheartedly to these commands that I am giving you today. 7. Repeat them again and again to your children. Talk about them when you are at home and when you are on the road, when you are going to bed, and when you are getting up. So sabi po doon, commit yourselves wholeheartedly, buong puso daw po, hindi po kalahating puso, hindi po 1/4 na puso. Kailangan po wholeheartedly nating i-commit yung puso natin. Saan? Of these commands, yung mga pinag-uutos po ng ating Panginoon that I am giving you today. So repeat them again and again to your children. Again and again daw po. Kailangan paulit-ulit hanggang sa, alam niyo yun, hanggang sa ma-realize nila, hanggang sa maisapuso nila yung mga sinasabi natin sa kanila na galing po sa ating Panginoon. So, yun nga, talk about them when you are at home, pag nasa bahay daw po tayo, and when you are on the road, kahit daw po lumabas tayo, meron tayong pinuntahan, talk about yung mga gustong, yung mga
kumbaga yung mga command ng ating Panginoon para sa buhay nating mga anak. Next, when you are going to bed. So kahit daw po tayo matutulog na. Next, and when you are getting up. Maging sa atin pong pagbangon, sa paggising natin sa umaga, paulit-ulit daw po natin itong ipaalala sa ating mga anak. Yung molding na gusto pong mangyari na ating Panginoong Jesus sa ating mga anak. So next po, Proverbs 22 verse 6. Sabi po dito, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So train up a child in the way he should go. Kailangan daw po nating i-train ng ating mga anak kung saan sila dapat talaga patungo. Kanino po ba tayo dapat patungo? Siyempre po, dun po sa tamang daan na papunta po sa goal na gusto pong ibigay sa atin ating Panginoong Jesus. Yun po yung kailangan nating ituro sa ating mga anak. And then, pag lumaki po sila, when he is old, he will not depart from it. Nandyan po yan sa puso nila. Hindi po yan mawawala. Ako po, wala pa akong anak, pero ito po yung tinuturo sa atin ng ating Panginoon. Next po, 2 Timothy 3:15. Sabi po dito, and that from a child thou hast known the Holy Scriptures. So ito po. Ano po ba yung dapat nating itinuturo sa ating mga anak? Sabi po doon, and that from a child thou hast known the Holy Scripture. Yung salita daw po ng ating Panginoon. Tinuturuan po ba natin ang ating mga anak about sa Word of God? About po sa mga promises ng ating Panginoon? Nasi-share po ba natin sa kanila yun? So kayo lang po ang nakakaalam bilang magulang, bilang mga head ng family. Tayo po ang nakakaalam niyan. Are we sharing the Word of God sa ating mga anak? Or nakakaligtaan na po natin? Minsan, ang nasasabi na lang natin sa mga ating mga anak, puro negative. Ang kulit-kulit mo naman. Ang ingay mo naman. Tumabi ka nga dyan sa gilid. Ang kulit-kulit mo, ang likot-likot mo. Yun po yung, kumbaga, lagi nating nasasabi sa ating mga anak. Kasi po, dati rin po, ganyan sa buhay ko. Yung family ko po, hindi po sila Christian. Yung nafe-feed po sa akin, puro ganun. Laging pagalit, laging negative yung sinasabi sa akin. Makulit ka, tigas ng ulo mo. Wala ka nang ginagawang matino. Puro ka ganyan, puro ka ganto. So, ganun po minsan na nangyayari. Nakakalimutan po ng mga magulang na kailangan ang sinasabi natin sa ating mga anak yung salita ng Panginoon. Yung promises ng Panginoon, yung scripture. Yun po yung kailangang ituro natin sa ating mga anak. Kasi po, yun po yung matatandaan nila eh. Ako po, ang natatandaan ko lang, yung pinapaluhod ako sa bigas, pinapalo ako ng sobra, yung tipong lumalatay. Yun po yung natanim sa utak ko kasi yun po yung laging ginagawa sa akin. So kung ayaw po nating mangyari yun sa ating mga anak, let's found our family in Jesus. And let's teach them the promises of God, the Word of God in their lives. Amen po ba? Amen. Next po, the ministry. Under pa rin po ito ng foundation of our family. The ministry. Sabi po sa Joshua 24 verse 15, and if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom ye will serve. So mamili daw po tayo, sino daw po ba ang paglilingkuran natin? Whether the gods which your fathers served, that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites, in whose land ye dwell. But as for me and my house, sabi po dito, we will serve the Lord. So bilang pong isang pamilya, we have, meron tayong, kumbaga, free will na mamili. Sino ba yung suservan ng family natin? Sino ba yung, saan ba mapupunta yung ministry ng family natin? Pwede tayong mamili. Saan ba natin idadalhin ng pamilya natin? Dito sa work? O dito kung saan-saan?
Pero sabi po dito, but as for me and my house, we will serve the Lord. So ito po rin yung kailangan nating um, gawin sa buhay ng pamilya natin, yung ministry ng family natin. Ano po ang kailangang goal ng ministry ng family natin? We need to serve the Lord as a family. Kasi po mahirap mag-serve sa Panginoon kapag iisa lang sa pamilya nyo yung nagsiserve. Halimbawa po, yung anak lang, pupunta ng church, pag uwi, saan ka na naman galing? Diyan ka na lang lagi sa church. Lalagpas ka na sa langit. So, ganun po. Mahirap kung isa lang. Kailangan po buong pamilya nagsuserve sa Panginoon. Sabi nga po dun, di ba? As for me and my house. So, hindi lang po sinabi dun na as for me lang. As for me, I will serve the Lord. No. As for me and my house. Buong pamilya po. Kailangan po nating madala sa Panginoon. So, yan din po yung goal ko ngayon. Kasi po yung tatay ko, nanonood siya, ganyan. Pero alam niyo po yun, gusto ko yung kumbaga, founded din yung faith niya, yung family niya sa ating Panginoon. So, yun po yung kailangang ministry. Does our family have a ministry? Kanino po nagsiserve ang ating pamilya? Yun nga po, kanino po ba? Next, we as a family, we should serve the Lord. Our family should be in God's covering. So, kailangan po, covered po tayo ng Panginoon. Kailangan po, si Lord ang nagbabantay sa ating pamilya. Tingnan po natin sa 2 Corinthians 5:20. Sabi po dito, now, then we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead. Be ye reconciled to God. So, iba pong translation, para po mas malinawan po tayo. 2 Corinthians 5:20. Sabi po dito, so we are Christ ambassadors. God is making His appeal through us. We speak for Christ when we plead, come back to God. So yun nga po, kailangan nasa covering tayo ng Panginoon. Come back to God. Kung sa tingin natin, yung family natin medyo malayo, medyo wala sa covering ng ating Panginoon, ano pong sabi doon? Come back to God. Ibalik po natin ang ating pamilya sa covering ng ating Diyos. Amen. Amen. Next po, number 3. Pangatlo po, foundation of our faithful church. So ito naman po sa ating church, sa ating minamahal na simbahan, minamahal na church. Ito po kailangan founded din po ang ating church. And we know naman na ang ating pong church ay founded in Jesus Christ. So ano po yan? Tingnan po natin sa Matthew 16 verse 15. Sabi po dito, He said unto them, but whom say ye that I am? And Simon Peter answered and said, Thou art the Christ, the Son of the living God. So, our church should also be founded in Christ. What will happen if the foundation of our church is in Christ? So, ito po, ano naman po yung effect nito sa ating church? Kapag ang foundation natin, ng church natin na nandito tayo sa church na to, at ang foundation ng church natin ay nasa Panginoon, ano po yung mga benefit nito? Ano po yung mga magiging result nito? Number 1, the founding. In Matthew 16 verse 18, basahin po natin. And I say also unto thee, that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Ano daw po mangyayari kapag ang ating Panginoon daw po ang nag-build ng church? The gates of hell shall not prevail against it. Amen? So kung ang church natin ay founded in Christ, alam po natin na hindi ito kayang buwagin ng kalaban, ng kaaway. Hindi po yan kayang sirain ng kaaway kung ang church natin ay founded in Christ. So, and I will give unto thee, sa ano po ito? Verse 19 po ng Matthew 16, and I will give
unto thee the keys of the kingdom of heaven, and whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever thou shalt loose on earth shall be loosed in heaven. So grabe po yung benefit na ibinigay sa atin ng Diyos bilang isang church, bilang isang family sa church na to. Kung ano daw po yung i-bound natin. Diba? Who shall bind on earth shall be bound in heaven. And whatsoever thou shalt loose on earth shall be loosed in heaven. Ano daw po yung dineclare natin sa mga ating mga bibig? Ano daw po yung dineclare natin sa church natin? Kumbaga, shall be loosed in heaven. Kumbaga, ipo-pour out to ng ating Panginoon from heaven. Kung yung church po natin ay founded in Jesus Christ. And alam po natin na ang church po natin, Jesus be lifted up. Yun nga po, sa pangalan pa lang po, di ba? Jesus be lifted up. So, si Jesus na po ang ating itinataas. Wala pong iba. So, our church is founded in Christ Jesus. Next po. Yun po yung founding. Number 2, the function. The function of our church is to share the Word of God and to make disciples. Ano po ba yung function ng church natin? Ano po ba yung kailangan gawin ng church natin? Ano ba yung task ng church natin? So sabi po doon, basahin po natin sa Acts 1, verse 8. Sabi po, but ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me. So bilang pong isang pamilya sa church na ito, tayo daw po yung magiging witnesses sa ating Panginoong Jesus. Both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth. So pwede po natin itong ibahin. Both in Valenzuela and in all Sagana and in Parañaque and unto the uttermost part of the earth. Kaya po tayo nagsishare ng salita ng Diyos kung saan-saan. Kung saan-saan po tayo pumupunta. Nagpapahayag tayo ng salita. Kasi po yan yung function natin. Yan po yung task natin bilang isang family, bilang nandito tayo sa church na ito. And that's what, Tagalog na lang. At doon natin malalaman na ang church natin ay founded in Christ Jesus. Kasi yun yung function na ginagalawan po natin ngayon. Di ba po, ang dami po nating pinupuntahan. Pangasinan, and alam ko, mayroon pa tayong Laguna. Sa Laguna ba yun? So marami po tayong function na ginaganapan sa church po natin. Next po, Jesus will guide us and help us to fulfill our function. So kapag may pinapagawa po sa atin ng Diyos, meron pong function na ibinigay sa atin. Hindi po niya tayo papabayaan na, sige, gawin mo yan. Sige, pumunta ka dyan. Na ganun-ganun na lang. No. Bago po tayo isend ng Panginoon, He will equip us. I-equip niya muna tayo. Nandito po yan sa Acts 1 verse 8. But ye shall receive power. So sabi po doon, makaka-receive daw po tayo ng power. After that, the Holy Ghost is come upon you. And yung Holy Ghost daw po ay nasa atin. And then, pagkatapos po niyang ibigay yung power na yon and yung Holy Ghost, ano po yung next? And ye shall be witnesses unto me. Doon niya po sinabi na, you will be witnesses unto me. So, hindi niya po inuna na, okay, you will be witnesses unto me. Hindi niya lang po sinabi yon. In-equip niya po muna tayo with His power, with His Holy Spirit, bago niya po tayo sinend doon sa mga tao na gusto niyang puntahan po natin. So kung mayroon po tayong meron pong pinapapuntahan sa atin ng ating Diyos, kailangan po i-receive po muna natin yung power, yung equipping na gustong ibigay sa atin ng Panginoon. And wag po tayong tumanggi. Wag po tayong, Lord, ayoko yan. Wag mo ituro sa akin yan. Lord, ayoko ng power mo. Ayokong mag-share dyan, Lord.
Hindi ko kaya yan. So kung una pa lang, ayaw na nating i-receive yung power, yung equipping, yung Holy Spirit, hindi niya tayo masisend. Hindi tayo magiging witnesses unto Jesus. So yun nga po. So pag may pinagawa po sa atin ng Diyos, ibig sabihin niyan may equipping na magaganap. So i-equip mo muna tayo ng ating Diyos. Next po, last, the future, number 3. 2 Corinthians 11:2. Sabi po dito, "For I am jealous over you with godly jealousy, for I have espoused you to one husband, that I may present you as a chaste virgin to Christ." So ano po ba yung future ng church natin kapag founded tayo sa ating Panginoong Hesus? We are prepared to be a clean, pure as a virgin, facing husband in a wedding. So para daw po tayong, kumbaga, malinis, clean, virgin, na harap sa ating Panginoong Hesus, sa ating Diyos Ama, if our church is founded in Christ. In spirit, God remind us not to be spiritual adulterer, worshiping other gods. So kailangan daw po ang church natin walang ibang sinasamba. Hindi po natin sinasamba ang kung sino-sino, ang ating bishop o kung sino man po ang pastor natin. No. Ang isa lang po ang sasambahin natin, ang ating Panginoong Hesus. So dun po natin malalaman if our church is founded in Christ. Isa lang po ang sinasamba natin. Isa lang po ang tinataas po ng bawat isa sa atin. Isa lang po ang inaawitan natin. Isa lang po yung sinasabihan natin ng laman ng ating mga puso, kundi po ang ating Panginoong Hesus. We need to be faithful to God. Sabi nga po doon, nagsiselos daw po ang ating, "For I am jealous over you with godly jealousy." So kung meron po tayong ibang sinasamba, ayaw po yan ng ating Diyos. Gusto niya po faithful tayo sa Kanya. So bilang sa mag-asawa, di ba gusto natin ang asawa natin faithful sa'yo. Faithful sa akin, yung mga asawa po natin. Gusto po natin, ikaw lang, walang iba. Di ba? Yan po yung gusto natin. Ayaw natin ng may ibang love life ang ating mga asawa. Ganun din po ang ating Diyos. Ayaw niya na may iba tayong sinasamba. Gusto niya siya lang. Amen po ba? Amen. So next po. So Revelations 19, verses 7 to 10. Sabi po dito, "Let us be glad and rejoice and give honor to Him, for the marriage of the Lamb is come, and His wife hath made herself ready." Verse 8, "And to her was granted that she should be arrayed in fine linen, clean and white, for the fine linen is the righteousness of the saints." Verse 9, And he saith unto me, "Right, blessed are they which are called unto the marriage supper of the Lamb." And he saith unto me, "These are the true sayings of God." Verse 10, "And I fell at his feet to worship him, and he said unto me, See, thou do it not. I am thy fellow servant, and of thy brethren that have the testimony of Jesus. Worship God. For the testimony of Jesus is the spirit of prophecy." Ano po ibig sabihin nun? If we will look upon our future, we are like a bride being prepared to meet on that day where we will be with our God, pure, unblemished. So sa future daw po ng ating simbahan, ng ating church, God will present us pure and unblemished sa harapan po ng ating Diyos. If our church is founded in Christ. Pero alam po natin, we are founded in Christ. And yun po yung magiging future ng church natin. God is preparing us on His coming. So, yun po ulit, piniprepare tayo ng Panginoon sa Kanyang pagbabalik. Amen?
So yun po, ano po ulit yung kailangan nating tandaan? Ang faith po natin, foundation of our faith, foundation of our family, and foundation of our faithful church. So yun po yung kailangan nating isabuhay, isapuso, isaisip. Saan po natin ifa-found? Saan natin ibibigay ang pundasyon ng ating pananampalataya, ng ating pamilya, at ng ating simbahan. So conclusion lang po, our foundation should be strong and sturdy. So kailangan po matibay, walang crack, walang butas. Kailangan buo, strong. Diba? If our faith, family, and church are founded in Christ, it will not be shaken. So yun po, inaawit natin, we will not be shaken dahil we are founded in Christ. And the enemy cannot penetrate in it. So last verse po natin, Isaiah 28. Isaiah 28, verse 16. Sabi po dito, wait. Wait lang po. Isaiah 28, verse 16. Therefore, this is what the sovereign Lord says. Look, I am placing a foundation stone in Jerusalem, a firm and tested stone. It is a precious cornerstone that is safe to build on. Whoever believes need never be shaken. So ito po yung pinakaunang verse natin kanina. So ito po yung foundation natin. Ang Diyos po dapat ang nagbibuild ng foundation natin. Diyan po tayo dapat nakakapit. Ano pong mangyayari? Maganda po yun yung pinaka-last, sabi po dito. Whoever believes need never be shaken. So hindi po daw tayo masyashake. We will not be moved dahil po ang Diyos ang ating strong foundation. Amen po ba? Amen. Sige po, tayo po yung manalangin. Yes, Lord. Panginoon, maraming salamat, O Diyos, sa gabi pong ito, Lord God. Tunay nga po, O Diyos, na muli, kinausap mo, O Diyos, ang iyong mga anak sa lugar na ito, Lord. Lord, truly, Lord God, na ang pundasyon ng aming faith, ang pundasyon ng aming mga pamilya, O Diyos, at ng aming church, O Diyos, ibinibigay namin sa iyo, Lord God. And we know, Lord God, na kapag ikaw ang nagtayo, kapag ikaw, O Diyos, ang nagbantay, Lord, we will not be shaken. Our family will not be moved. Our faith will not be moved. Our church will not be moved. Lord, kaya o Diyos, sa gabi pong ito, Lord God, Lord, nakikita mo, O Diyos, ang aming mga puso. Once again, Lord God, we dedicate our lives to you. Lord, muli kaming babalik sa iyo, Lord God. Panginoon, kung ang faith man namin, O Diyos, ay napapalayo sa iyo, kung ang pamilya man namin, O Diyos, ay napapalayo sa iyo, kung ang church namin, O Diyos, ay napapalayo sa iyo, Lord. Lord, tonight, we're coming back to you. Babalik kami, O Diyos, sa covering mo, Panginoon. Lord, we will not fill our hearts with negative things. We will not fill the hearts of our children, the minds of our children with negative things. But Lord, we will share to them your goodness. We will share to them your kindness. We will share to them your promises, Panginoon. Lord, thank you, Lord God, for speaking unto us tonight.
And I pray and I declare and I believe, Lord God, na may ginagawa ka na sa aming mga buhay. Salamat, Panginoon, pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Nating awitan ng ating Diyos. Patuloy nating sabihin, Lord, you are my shield, you are my portion, you are my strength. Lord, you are our strong foundation, Panginoon. I will bless the Lord forever. And I will trust Him at all times. He has delivered me from all fear. He has set my feet upon a rock. Lord, I will not be moved. I will not be moved. And now say of the Lord, you are my shield. Yes, Lord, you are my strength. You are my portion, my portion. Deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. Whom have I in heaven but you? There's none I desire beside you. I will not be moved. And now say of the Lord, you are my shield. You are my shield. Oh, you are my strength. You are my portion, Lord, my portion. Deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield. Oh Lord, you are my strength. Lord, you are my portion. Deliverer, my shelter, strong tower, my very friend. Once again, you are my shield. Say unto the Lord, you are my strength. Lord, you are my portion. Portion, deliverer, my shelter, strong tower, my bed. For the last time, church, oh, let's declare, you are my shield, my strength, my portion.
muli, maraming salamat, Lord God, sa presensya mo sa gabi pong ito, Lord God. And Lord, we thank you for your word na aming narinig, Panginoon. And I pray, Lord God, na ang bawat salita ng ito, Lord God, ay magrema sa aming mga puso, sa aming mga isipan, Lord God, and may sa buhay namin ito, Lord God, every day of our lives, na ikaw, Panginoon, sa amin, na ikaw, Panginoon, ang magiging sandigan ng aming mga buhay, ng aming mga faith, ng aming family, our church, Panginoon. Lord, we thank you again, Lord God, and I believe, Lord God, na patuloy mo kaming sasamahan sa aming pag-uwi, sa aming mga tahanan, O Diyos. At patuloy kang mangungusap sa bawat isa sa amin, Lord God. We thank you, Lord God. We bless you. We worship your name. We give you the highest praise, the highest worship that you deserve, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Maraming salamat po sa bawat isa na nakasama namin sa gabi pong ito. At muli po tayong magkita sa Friday. Yung kasunod po nung tinurok, nung shinare po sa ating ngayong gabi, ay maririnig po natin sa ating morning devotion po sa umaga. And sa gabi po, let's soak again in the presence of God. Ayun po, maraming salamat po sa bawat isa. God bless everyone.